Hello guys, may naisip akong kalokohan. Ipaprank ko tong kasama ko dito sa workshop. Kunwari may pagkain ako ngayon na chichirya. Pero hindi totoong pagkain ng ilalagay ko. Ito guys, yung chips na pang prank. Kadalasan kasi kapag nakikita nila akong kumakain, mas mabilis pa sila kay The Flash kung lumapit para makikain din. Dudukot at dudukot kung ano man yung kinakain ko dito. Kaya humanda sila ngayon. Tingnan natin kung may mabibiktima ba ako. Let's go! Hey, Mapi! Kader. Gusto lang. Kader original. Target locked. Hello? Ito. Mukma. Eh, sana. Ha? Maki. Jam. Ready na ba? Galing! Galing. Ay. Ah. Yes. Ah. Ay, bakit? Target locked. Yes, ito. Ano? Yes, Santa. Mami ko yung Santa. Mami ko yung Santa. Yes, Santa ka. Mami ko yung Santa, yes. Mami ko yung Santa. Balik ka para.